Napakarami ng pressures ngayon sa pang-araw-araw na pamumuhay. Dahil dito, marami sa mga kababayan natin ang nahihirapang makaagapay at ito ay maaaring magresulta sa tinatawag na poor mental health. Ngunit dahil sa kakulangan ng tamang impormasyon, ang issue tungkol sa mental wellness ay hindi nabibigyang pansin at kadalasan ay tinuturing pang kahihiyan kaya't hindi nabibigyang lunas. Ang Philippine Mental Health Association ay isang pribadong organisasyon na nakatuon sa pagkuha ng tamang impormasyon, gayon din ang pagpapalaganap nito. Sila rin ay tumutulong sa pagkakaloob ng karagdagang impormasyon ukol sa mga ahensya ng gobyerno o mga karampatang health organizations ukol naman sa diagnostic at additional education services. Layunin ng PMHA na tanggalin ang stigma ng karamdaman sa utak upang makatulong na maagap na mahanapan ng lunas ang mga kababayan nating pinagdurusan nito. Ako si Jinky Perlustica at APRUB sa amin ang ahensyang ito. And we are back muli. Magandang hapon sa iyo mga kaibigan. Kanina sa ating intro, sinabi ko yung tungkol sa pangangalaga. Pag-address sa mental health, sometimes all it takes is the right information for us to go where we should go pagdating sa pag-address dito sa issue na ito. And when it comes to this issue, kinakailangan ang i-consult natin mga experts. At yung kasama natin ngayon dito, bisita natin dito sa studio, isa sa mga expert, kasama niya, bitbit niya yung kanilang organization na marami tayong matututunan dito. Please join me in welcoming Mrs. Regina De Jesus, National Executive Director of the Philippine Mental Health Association. Ma'am, magandang hapon. Elaine, it's nice to be here with you to share kung ano man ang kaalaman namin tungkol sa mental health. Yes, ma'am. Kasi sa nakikita natin ngayon, talagang malaki pa ang void when it comes to information. Oh yes, kasi of the stigma related to mental health. Akala nila pag sinabi, lalo na sa opisina namin, we are a private organization, pag sinabi, pumunta ka dyan sa Philippine Mental Health, ang una nila naiisip, bakit sira ba ulo ko? But actually, mental health is your whole well-being. No, it is how you relate with people. Kung masungit ka, di may poor mental health ka. Kung masayahin kang tao, then you have a positive mental health. Kung paranoid ka, di poor mental health. Right. No? Okay. Marami tayong pag-uusapan, ma'am, pero unahin ko muna because I'm so interested with the Philippine Mental Health Association. So you already mentioned that this is a private organization. Yes, we are a private organization, non-sectarian, at ang aming pinakaunang layunin ay mapalaganap ang totoong kaalaman sa mental health at kung paano natin mapapanatili ang magandang maalusog kaisipan because marami na tayo tinatawag na mental disorders ngayon. Ayaw namin mapunta doon. Gusto namin lahat tayo, mga Pilipino, ay magkaroon ng sound mental health. Right. At dito, because when you talk of mental health, meron tayong mga professionals na talagang practitioners trained for this, to address this issue. Paano nyo po sila or ano ang structure ng Philippine Mental Health Association? Sino-sino yung mga consultants ninyo? Karamihan, unang sasabihin ko sa iyo, ang Philippine Mental Health Association ay may 9 chapters all over the country. And we have psychiatrists, psychologists, social workers na tumutulong. It's a multidisciplinary team para makatulong kami sa mga taong merong problema sa pangkaisipan. Okay. Bukod dyan, ma'am, kasi pag sinabi natin pagtulong, ang mental health kasi more than a physical disease, physiological disease, mas custom fit yung mga problema sa mental health. Hindi siya one strike deals with all, but before we discuss that, meron din kayong mga ginagawa like yung sa information campaign, po? Ano-ano, ma'am, ito at paano yung ginagawa ito? I've already seen some of the pamphlets before pa. Tapos meron din kayong website. So, paano nyo ipinoprograma? Paano nyo ina-address? Kasi napakarami ng klase ng mental disorders, How do you address that? Well, we get this by topics. Kasi ganito yun, by levels siya, Kasi kami, we always have a quarterly lecture fora. Okay. We handle issues like
ADHD, no, yung mga bata ito, autism, no, depression, OCD, o mga oppositional defiant disorders, conduct disorders among schools, Even no? bipolar? Even bipolar, no, that's for depression. Right. So, kung ano yung na-feel namin na medyo lumalala ng konti yung issue, ipinapaliwanag namin to para magkaroon ng early intervention. Right. Because ang problema kasi sa mental health, kinakahiya natin to, yung mga early signs and symptoms like hindi makakain, hindi makatulog sa mga bata, yung hindi nakaka-focus, no? Iniisip natin to, it's part of life. But later on, pag malala na, saka lang humihingi ng tulong. Manifest, yeah. So, medyo huli na ng konti bago natin matulungan. Okay. Kanina, ma'am, I asked you if I did justice in introducing the topic kanina. Sabi ko yung napakahalaga ng awareness, tsaka yung the right information, not just information, but the right kind of information. From the perspective of advocates like you, gaano ka-crucial ang right information and proper awareness of the issue? It is very, very, very important. No, I would like to compare this. No, it is as equally important with other physical needs and physical diseases. I always like to compare it with the human body. Right. Look at our body. What is on top? The head. So ito yung pinaka-importante. So nandito lahat yung transmitters natin, nandito lahat yung nerves na nagdidikta sa katawan natin na, sobra ka na, di ba? Magkaroon tayong stomach ache, nagkakaroon ng palpitation. Bakit? Nanggagaling lahat yan dito sa taas. Right. So, it is important we take care of our head. And that's where the brain is and everything. So, we need to take care of our mental health so that yung buong katawan natin, okay. Yeah, right. I agree. Pero kanina, ma'am, sinabi niyo rin yung isa sa malaking stumbling block, no? Dito sa advocacy na to, right information and proper awareness, yung tungkol sa stigma. Yes. Okay. Could you describe to me, sabi mo kasi global ito, pero dito kasi sa Pilipinas, where we are, of course, yung stigma kasi, close-knit family tayo, so may mga factors na ganon. Could you describe to me how hard it is right now for people like you and organizations like you na ilabas yung information at para dun sa information naman na yun, tanggapin naman ng ating audience? Okay. The stigma is global, lalo na siguro dito sa Pilipinas kasi of the word mental. Mental health. Hindi sinasabayan ng mental disorder. Magkaiba to eh. Mental health, sabi ko nga, is our well-being. Pero ang laging associated is mental disorder. Yan, punta ka dyan sa mental. Even kami, no, we go around to the schools and the barangays. May van kami, nakalagay doon, Philippine Mental Health Association. Sabi, dyan ka pare, kasi may sira ka. May reaction. Oo, may reaction. Very negative yung reaction. Ito yung gusto namin i-correct. And apparently, no, because I don't want to scare you, but in 2020, the #1 disease burden will be depression. So marami ng tao ang depressed. And this is part also of our mental health concern. Right. So kung hindi natin aagapan to, lahat siguro ng mga tao sa buong mundo ay laging depressed. We get into the bipolar and all these things. Right. So, importante talaga na makorek natin yung misconception about the word mental health. Kaya nga, nagpapasalamat ako sa mga programang katulad ng APRUB na you really go out of your way to help us in the advocacy for mental health. Kasi napakahirap. Kung kami lang mag-isa ang gagawa nito, parang sabi niya, kasi kayo nandiyan sa trabahong to. But if anybody, no, can come up and say, nagkaroon ako ng disorder, ito nangyari sa akin, I became functional. Tulungan natin ang isa't isa para hindi kayo mapunta sa sitwasyon ko. Right. Kasi madami na eh. Totoo yan, ma'am. And we've talked to other advocacy groups na in line with your advocacy also and together with the Philippine Psychiatric Association. So, nakausap na namin sila. Pare-pareho kayo, ma'am, ng sinasabi, which is talagang napakahirap ilabas ng information dyan. Kasi usually, things that are mysterious to us are scary. Yes. So, kapag hindi pinag-usapan, lalong nagiging scary. Ang isa pang gusto natin bigyan ng punto dito, ang scope o yung naaapektuhan ng
improper mental health or mental disorders, wala nang age bracket. Walang age bracket at saka no sex, male, Status, female, right? no status. Kahit no? mayaman, mahirap. Oo, yan. kahit gwapo, hindi masyadong gwapo. Correct. Naapektuhan na. Naapektahan yan. Alright. Okay, mga kaibigan, ang pag-uusapan natin ngayon, paano makatutulong ang Philippine Mental Health Association? May mga katanungan ba kayo? Masasagot ba nila? Ano pa ang pwede ninyong makuhang impormasyon sa kanila? At saka, kung medyo may takot kayo, ano ang pwede nilang gawin para maasistihan kayo? Kaya huwag kayong alis. Magbabalik ang APRUB.